dito talaga o mamimili kami ng pwesto? Sa ngayong pagkakataon, pwede na kayo mamili ng pwesto. Wala kami! Ito pa namin! Wala namin! Yung tayo sa kita, pero, wala sa linya pa rin. Sa linya pa rin. Pasok kayo magsimula! Alikuran. Dito kayo! Disano kami! Okay, tama ka rin. Sana yan! Saan kayo magsimula? Ganito lang yun eh. Bahala kayo. Tapatan mo! Napatan natin siya natin. Pwede tayo magkakatabi. Ayan, wala na. Tapatan na. Sa kabila! Oo! Dito kami! Wala tang buko dito! Sino ang uupo? Eh, pag gusto kayo, group, sigaw kayong goal pang huli. Group 1 mo. Group 1. Pasok mo, kasunod na to. Sino ulit sa inyo? Sino ulit? Ano sabihin mo, pare? Group 2 na sabihin mo. Group 2 ah. 5 seconds. 5 seconds. 5 seconds. Eh, tama ko, Liding! Liding! Tara sa umpisa sa inyo. Sa inyo. Dito kami niangas. Sabihin ko, sabihin ko ano. Okay, kailangan una. Ito, kaya dito lang. Okay na. Gusto dyan yung lasa. Basta, ito ano pa. Hindi. So, ewan sa inyo. So, sino mauna sabihin niya lang yun, no? Sino mauna sa inyo? Ano ang size? Ito nga, ito. Sino ka mauna? One or two? Kayo. Yun ang mauna. Line na lang kami. Sino ba? Parang sino uli sa inyo? Ito. Sabihin mo. Kami nabahala din sa likod. Sino uli sa inyo? Ah, kay Ling. Ano sabihin mo? Ano sasabihin kayo na huli dyan? Sa kanila? Ito, last, sa inyo. Sasabihin ko. Pag sinabi niyan lang, sabihin na. Ayun na susunod. Sabihin mo. Okay. Last na. Sir, pakilagay na po yung mga piring ulit. Mabuhasan na naman ng box. Huwag na. Napapato ng pwesto. Pag umangat, yun na yun. O, kating bilis. Oo. Ready? Ready? Saan mo sisimula? Pakitas lang yung kamay ng sisimula. Okay. Ready? Go! Next! Next. Next! Next! Next. Next! Next! Next. Next! Next! Next. Last! Next! Next! Next. Next! Next! Last na! Next! Next!
Next. Yes! Nakipagtagal na yung blindfold nyo. Tagal dito. Ay, pakasalan mo ako, ha? Sa'yo ka ng bato na ayaw, bumigay ka na. Nagkaroon tao ka kanina wala eh. Yung wala, naligaw. Ang taas pa na yung wala ko pa rin. Isang segundo lang, ang diferensya. Sabi, taas pa na rin ang taga. Ang dulo, kung pag nila yung biging best nila, kapag natin pang nila yung last, right? Okay, kamusta ho? Kamusta experience? Okay. Okay, masaya. Okay? May challenge? Alas stress na. Para mga alas 4. Kaya lang, ang problema, kayo yung pinakamatagal. Tagal na mag-usap. Kayo yung pinakamatagal mag-usap na grupo. Pero effective. Simula siguro pang 48 na grupo na kayo. 37 na group. Ang mga shy type. May nasita ba? Laptop. Ako. Kailangan mo siya itlog.